Sa tingin nga ng pagkakaiba ng landing page sa website. So sabihin natin ang kulay green ay bahay. And then, yung column, yung kwarto. Tatapak ka kapag you have like consistent ka sa kulay mo, sa font mo, sa voice. Tapos dapat magkaparehas yung spacing ng taas, ng baba, at ng kaliwa at kanan. Para maganda siya, tingnan. Hanapin mo yung pinaka-kulay green, yung bahay. Ay, bahay. Tapos, Okay. makikita mo yung parang ding na icon. May edit ko siya dito. I-click nyo lang po siya. Lalabas naman yung setting. How's the experience of using the funnel in GHL? Medyo madali naman siya kasi may guide siya. More practice lang. Madali lang naman siya tuturuan. Overwhelming, pero I can say na comfortable siya gamitin through proper guidance, and once you understand everything, mas madali na siyang gawin. Madali lang siya talagang i-follow. Since may guide din naman kung paano yung layout ng magiging website mo.